Ito na mga kalanggers, nakakuha na ako. Tugasan ko ito. Kasi ang daming tanim dito. Try nga natin, baka wala yung dry calf ko. Ito din, bayabas din siya. Mini tree, nalit na puno ng bayabas. At saka pag namunga ito, ayan ang mga bunga niya, oh. Ang liliit lang. Hello mga kalanggers, good morning. Samahan nyo ako, manguha ako ng dahon ng bayabas kasi inuubo ako. Tinuruan ako ng pamangkin kong si Cristepa. Ang dahon to ng bayabas ay best cure sa dry cough. So try nga natin. Ang daming dahon bayabas dito si Baba, kukuha ako. Samahan nyo ako, ha. Yung dahon ng bayabas dito, tanim si Baba. So kukuha tayo. Kasi sabi niya, best cure daw ito sa dry cough. Ang tagal na kasi ng ubo ko. Nag-leave na ako ng ilang days na ngayon. Ang ubo ko hindi pa rin matapos-tapos. Already finish my cough syrup, but same pa din. Tapos nag-take ako ng amoxicillin, antibiotic. Ganun pa din. So, according to Christy, yung niece ko, pamangkin ko, ito lang daw yung guava leaves ang nakakapag-cure ng cough niya, ng ubo niya. So, try natin. Mabuti na lang, daming tanim si Baba dito. Every morning, nagbo-boil din ako ng leaves ng mango. Kasi, turo ng nanay dear ko noon, mango leaves also is one of the herbal medicine pag once may mga ubo ka. Kasi yun din ang dito ako sa likod ng bahay ni Baba, oh. Nanguha ako ng dahon ng bayabas. So, try natin. Sabi, hugasan lang daw to. Then, nguyain. Ichuchu mo ba? Parang chewing gum sa bibig mo. Tapos i-ano mo yung pinaka-juice niya. So dito tayo, kuha tayo ng ganda-ganda. Tataba ng mga dahon ng bayabas ni Baba. Ito daw yung pinaka-the best, yung bagong dahon. Puti na lang. Thank you, Baba. Merong mga tanim dito si Baba. And free tayong makakuha dito. So try natin. Herbal medicine daw to. Guava leaves. Kaya try natin. Uwi na ako, hugasan. Dito ako sa likod ng bahay ni Baba. So hugasan ko to. I will clean this one. Tapos nguyain daw. Ito na, nakakuha na ako ng dahon ng bayabas. So, try ko to, hugasan ko. Kasi the best daw ito sa dry cough. Try nga natin, baka naman, inshallah. Ito na siya mga kalanggers. Balik tayo dito sa pwesto natin. Dito ako nakaupo. Try natin, magmuya-nguya ng dahon ng bayabas. So, nilagyan ko na siya ng salt, ng asin, konti. Sabi niya, lagyan ng daw ng asin. Tara mga kalanggers, mukbang tayo ng dahon ng bayabas. This is the best mukbang. Mukbang daw tayo. Gusto nyo? Try nyo to. Kapag ang nasa. Pero, kailangan kissing. Yung pinaka juice lang yung kukunin mo. Tapos kain mo yun. Tapos itatapon mo yung ano.
Yan o. Tapon mo yung daon. Bang tayo ng daon ng bayabas. Yan mo ba? Pakla, pero wala namang gamot na masarap ang lasa eh. Kailangan nating magtiis para maggumaling tayo. Kila yan. Mukbang. Kaya nyo ba boss? Kaibang mukbang to. Si Diyos lang yung kukunin mo dito eh. Tangso tuloy si puon ko. Parang nga baga. Kaso i-ano mo yung ngipin ka. Ano mo yung juice niya, pinaka-juice niya, lunukin mo. So, magkinambing tayo ngayong araw. Try natin nga. Malay mo maging okay yung ubo ko. Kambing ako ngayon. May last subo, last bite. Ubos na. So, mga kalanggas, tapos niyo ako kumain. May mukbang natin. Pakla. So, mga kalanggas, bumalik na tayo. Tapos na akong kumain ng mukbang ko. Mukbang ng dahon ng bayabas. So, sana, yung nag-i-experience ko sa pagkain ng mukbang ng dahon ng bayabas is the best cure daw sa dry cough. Kasi may dry cough nga ako. Sana maka-help din sa inyo. Sa mga kalanggers ko dyan sa probinsya, kagaya ko, sa probinsya ako ngayon. Try nyo yun. Kasi in-search ko din naman siya sa Google. Ano siya, nakalagay doon na herbal treatment talaga siya sa mga dry cough. Sana mga kalanggers, it will help na idea, simple idea. Sana makatulong din sa inyo. Thank you for watching for my simple video for today. Bye!